Flex ko lang yung ano, yung kasi magwa 1 year na si Chloe. Anong araw ngayon? May, ito? April 15, kundi niya kahapon. Kaya flex ko na lang yung ano, yung may mga naidagdag ko kay Chloe. Ito, may naidagdag ko ito, Sinlo na MDL. Sinlo X1 Plus, malakas to. Lakas niyan. Kaya ano na yan. Tapos itong gulong niya. Gripper na G Classic. Na ano na ito, 9080 yata ito eh. 9080. Oh. Ay 9090 pala oh. 9090 na gripper. G Classic. Maganda yan. Tapos ito pa yung engine cover, oh. marumi engine cover at radiator cover. Yan, ano pa ito yung ano, Street King na imitation to eh. Imitation Street King, CD holder. Ito pa yung ano, cover niyan, engine cover. Yung plastic lang yan eh. Ito pa yung Arki na sprocket 15 na Arki yan. Tapos ito rin Arki na 46 oh. Yan, 46 na Arki. Once na sprocket. Ito pa yung gulong, yung gripper na G Classic din na 130/70 by 17. Yan o. Trap nyan. Tapos ito pa o, yung WCP sticker. Yan. Tapos ito pa yung pipe na ano, GP2. Yan o, bilin GP2. Ano pa yung mga naidagdag ko, ito yung top box nya. Ito yung top box, nabili ko ng ito sa barkada ko. Yan, nabili ko yan. Ano pa, yan o. Saka ano, na-remap na to. Okay naman yung remap niya. Pumalakasan. Shout out kay ano, kay Dino Tune RSS Rani. Shout out sa'yo. Ano pa, yan talaga ano na yan, naka-remap na. Yeah. Lang sana ano, 1 year, 2 taon pa na pagtitiis. Pero kayang tapusin to. Kaya ito pa yung mga nailaro niya sa mga endurance. Yan o. Yan, Endurally, Pagkasinan Adventure, Pagkasinan Sprint. Yan o, June finisher yan. Ito, Pagkasinan Sprint. Ito yung ano, WCP sticker, Grade 5. Yan, Northern Rider. May June, version 5, version 7. Ito, Tuman Team. Yan, Chubby. Yan o. Yun o. Salamat sa panonood.